Hello mga ka-riders, magandang araw sa inyo lahat. And welcome again to my channel. Sana safety kayo at malayo kayo sa kumakalat na nakakatakot na sakit ngayon, ang coronavirus. Stay at home lang tayo mga ka-riders para di tayo mahawa sa kumakalat na sakit ngayon. So, ang pag-usapan natin ngayon mga ka-riders, dahil itong channel ko ay isang klaseng motovlog channel. So, walang biyahe. Hindi tayo pwede makabiyahe ng malayo dahil patuloy pa rin ang ECQ. So, isi-share ko sa inyo mga ka-riders ang mga gamit ng isang riders, kung ano-ano ang mga gamit ng isang riders. Di naman ako magsabi na bibili kayo nito. Ang sa akin lang, ibahagi ko ang magandang experience na naranasan ko nito. At gusto ko ring magbigay sa inyo ng dagdag na kaalaman or idea kung bibili kayo ng mga gamit ng isang rider. So ang pag-usapan natin ngayon mga riders ay ang rider jacket. So itong nabili ko na rider jacket, ito ang pag-usapan natin ngayon, kung maganda ba to or hindi. Pero bago ang lahat, huwag niyo kalimutan muna mag-subscribe at hit niyo na lang ang notification bell para updated kayo sa susunod ko na video. So, patuloy tayo mga ka-riders. Itong jacket ang pag-uusapan natin, rider jacket. So, di ba alam naman natin na ang rider jacket ay sobrang napaka-importante sa isang rider. Dahil bukod na di ka mainitan, ang main purpose natin ay para kung may disgrasya or ma-aksidente or may aksidente sa daan, di tayo masugatan ng marami or ligtas tayo dahil sa rider jacket na ginagamit natin. So, ibahagi ko sa inyo ito mga ka-riders kung ano ang kagandahan ng rider jacket na nabibili ko. So, gusto ko rin na i-share sa inyo to. Baka sa mga wala pang rider jacket dyan, tapos mahilig sa motor or may mga motor, tapos palaging magbibiyahe sa malayo. So, kailangan nyo ng rider jacket mga ka-riders. So, sa mga wala pa dyan, i-share ko sa inyo para may idea kayo kung balak ninyong bumili na ng rider jacket. So, itong rider jacket ko, mga ka-riders, ito siya. Ito siya. Ano ang brand ito? Kalimutan ko. Toledo Air 2.0. Toledo ba to? First time kasing nakabili ng ganito. Dahil yung jacket ko, hindi naman pang rider jacket, pang ano lang, init. Tapos may padding na dito, for in case kung madisgrasya tayo, ligtas tayo. Dito may padding. Dito rin sa shoulder meron. Dito sa gitna lang wala. So nabili ko to mga ka-riders worth 5,400 yata yun, higit. So, ito siya. Ang kagandahan nito mga ka-riders ay bakit naisipan ko i-share ko sa inyo to, dahil ang rider jacket na to, iwan ko sa ibang rider jacket, di ko pa nasubukan, di ko pa nabili. Sabagay yung una na suot ko, yung rider jacket na worth 12,000 yata yun. Tapos nag-list 50. So balak ko nga bilhin, pagbalik ko wala na. So ito na lang, nabili ko. Hindi naman ako nagsisisi dahil ang nasuot ko to, ang lamig sa katawan. 'Di ba kung mag-jacket tayo, lalo na sa mga katulad sa atin na mga riders, magmotor tayo. So talagang mainit. Itong jacket na to ay di ka maka-feel ng init. Bakit? Bakit ako nakasabi na ganyan mga ka-riders? Dahil dito sa ilalim may sauna jacket rin siya. Alam na ba ninyo yung sauna jacket?
Pag sinuot ko to, na-feel ko yung ang lamig ng katawan. Hindi naman ganong malamig. Relax na relax yung katawan mo mga ka-riders. So dahil sa sauna jacket. So, dati hindi ko pa nakapagsabi na maganda to. Diyan ako nakasabi na maganda to pag nasuot ko na to. Ito pala ang nakaganda dito mga ka-riders, itong sauna jacket. Ito, kunin ko para makita ninyo. Tinanggal ko na to sa ilalim kanina para dali ko nang suotin. Wait, meron pala dito. Ang brand pala nito mga ka-riders, Oxford siya. Medyo mahal. Pero as I said, nakabili ka nga ng motor na mas mahal pa dyan. Wala nga sa kalahati yan. Yan pa, kaya. Diba? So, para sa ating buhay yan. Hindi para sa ating kaligtasan. Ito yan mga ka-riders, sauna jacket. Diba kadalasan sa nakikita no to? Nakikita ko to sa mga nagja-jogging. Mga nag-jogging, ito ang ginagamit nila. Oh, ito pala. Sa mga nag-jogging, ito ang ginagamit nila na dahil pala yung sauna jacket. Madaling ma-reduce yung yung weight. Oh. Dito sa amin mainit pero hindi ko na feel ganong init dahil lumamig ng kaunti. So, ganito 'yan. Mga ka-riders. Bali dalawa 'to mga ka-riders, ito at saka itong sauna jacket. So kaya nakasabi ako na kung bibili kayo mga ka-riders ng rider jacket, hanapin niyo tong katulad nito, yung may sauna jacket sa ilalim. Dahil maganda siya. Tapos yung pawis mo hindi tatagos doon. So, yan. So, yan lang ang maisishare ko sa ngayon mga ka-riders. Sa mga kapwa ko riders, sa mga wala pang rider jacket dyan. Kung bibili kayo, hanapin nyo itong klaseng na jacket ng brand to Oxford o kahit anong brand, basta sa ilalim may ganito, may sauna jacket. Maganda to mga ka-riders. So, yan lang ang maisishare ko sa inyo ngayon mga ka-riders. Hanggang muli sa susunod ko na video. Bye! And once again, stay at home pa rin tayo para rin yan sa ating kaligtasan. God bless us all. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo sa video na to mga ka-riders. Bye!